Kamusta tayo? Kamusta na yun ano yung Weekends nyo? Hmm. Magkakwento muna ako ha? Kasi nandito tayo sa ano, second train chance chapter 1. O oh, bago ito magkakwento muna ako. Hmm. Ang lalabas na, na ako ng ito, ng subdivision namin. Tapos, um, yung uh, mga guards <laughs> yung uh, mga guards na no? tatawa ako uh, pag may mga toyo din mal malakas silang tama <laughs> pag lalabas sabi arigato okay. <laughs> welcome to Jollibee ganun yung guard na no? tapos nung uh, ibang uh, iba ang guard, nung palabas ako, iba naman ang guard. Hinanap ko ngayon yung guard, kasi natatawa ako, natutuwa ako kasi masayahin siya. Um, sabi ko dun sa isang guard, asan ah, na yung ano, yung isang um, security guard na nagsasabi ng arigato ko sa asan uh, na siya? Tapos sabi nung, uh, hindi ako pinapansin ng isang guard. <laughs> yung uh, kapalit niya, hindi ako pinapansin. Binigay ko yung number ko, tapos hinahanap niya. Hindi, hindi niya makita yung, ano ko, yung ID ko. Hmm, siguro mga, ano, mga 3 minutes yun, hindi niya makita. Tapos ang pinipilit niya sa akin ibigay is driver's license. Tapos ang nakalagay sa driver's license, lalaki. Lalaki na sa picture. So, sa isip, ba't pinipilit niya sa akin driver's license? Eh, lalaki yung nasa picture. Ha? <laughs> so hindi, hindi, talaga niya mahanap. Tapos sinawag na niya isang guard. Uh, pinagpatulong siya maghanap. Sabi ko, nandiyan yung ID ko. Kadikit itong number. Kulay green. Tapos hawak-hawak niya. Nagdadalawang isip. <laughs> ito ba siya? Ito, ito ba? Ito ba? Yung um, ID ko na ano, barangay ID. Ito ba? Oo, yan yun. Ay. Kasi ano eh, ang cute nyo sa picture. Sabi niya, cute daw sa picture. Say ko, bakit? Yung pala, nung uh, pagbalik ko, akala niya, bakla ako. Kaya ang binibigay niya sa akin na ID is driver's license ng lalaki. Kasi akala niya, kasi laka ng boses ko. Nagyay ko, sir. Ngayon naman, <laughs> sir, kamusta na, sir? Ano, saan nabing yung uh, guardian na ano na yung nagsasalita ng ko sa ima, sir? Akala, laka ng boses ko. Tapos akala, lala, lalaki ako, bakla. Okay, tabo ako, bakla. <laughs> Pero hindi ako nagagalit. Natatawa ako pag napapagkamala na kamakla. Di ba sabi ko sa inyo sa palengke? Akala, bakla ako. O, oh, natatawa ako. Nakakatuwa, no? Pero yung ibang mga bakla nagagalit pag napagsasabihan sila na bakla sila, no? <laughs> Nakapagalit yung mga bakla. Baka sabihin, bakit ikaw? Ang pangit mo, bakla ka. Ang pangit mo. <laughs> Nakapagalit, no? Pero maganda ako na titingnan nila ako na bakla kaysa sa pagtomboy. Kasi pagtomboy, di ba, isa lang ang itsura. No? Hindi. Di ba pagtomboy, isa lang itsura talaga. No? Pag ha, medyo mataba, nas maliit, gano'n. Gano'n yung mga tomboy, nas may kilimbuk, tas nakapolo. Gano'n na usually na. <laughs> ganon. gano'n. yung usually no? Pero wag magagalit yung mga tomboy, no? Ah, Pwede namang magtumble kahit ano nung, uh, yung uh, nakabis babae. Pero ayon sa Bible, um, hindi pwede yon Okay? Um, pag sa Bible, titingin tayo, mas gusto din yung Almighty Father, mas natutuwa siya pag yung kung anong gender tayo ipinanganak. Kasi, um, usually, yung may mga gender identity issue, um, magkakaroon sila ng mayroon uh, meron silang uh, traumatizing experience ng bata sila um, kasi may ano um, di ba tinanong ko dati yung cook ba paano siya isang nagsimulang maging ganon yung pala may nang uh, siya sa kanya na isang mas matanda sa kanya ganon usually okay So, na, nakokorrupt yung mind. Pero, may heal tayo sa mga ganong klasing um, issue. Pero, tanggap natin sila. Mahal natin sila. Okay? Pero, sa Bible, mahal din sila ni Almighty Father. At kung mahal din nila um, si Almighty Father, susundin nila kung ano ang gusto ni Almighty Father. Okay? Kasi lahat naman tayo dumadaan sa ano eh, pagsubok. So, yun. Isa sa mga pagsubok nila yon tayo iba naman ang pagsubok natin. Bawat tao iba ibang pagsubok. Um, nasa sa atin na lang yon kung paano natin tatanggapin ang pagsubok na yon kung uh, tatanggapin natin ng buong puso at ibibigay natin kay Almighty Father magsusurrender tayo sa kanya na ating buhay o susundin natin yung lust of the flesh. Pero hindi natin dapat i-judge. Okay? Yung mga tao sa labas. Naintindihan nyo? Yung mga tao hindi followers ni Christ, hindi natin sila dapat i-judge. Kasi dapat ang i-judge natin. Yung mga fellow Christians natin dahil nakakilala na sila kay Lord tapos um, pag gumagawa pa sila ng hindi tama, eh yun lang dapat natin pagsabihan. Okay? Pero yung mga um, outside, mga um, hindi follower ni Christ, hindi natin sila i-judge. Tatangkapin natin sila wholeheartedly pero, ang um, pag naging follower na sila ni Christ, si Christ ang magbabago ng buhay nila. Nagbabago si Almighty Father ng buhay ng tao. Um, marami na ako nakita sa um, na YouTube, nakakatuwa. Na, um, dati ang haba ng buhok niya, tapos uh, pinagupitan niya, gano'n, tapos... Uh, -serve na siya kay Almighty Father. Pero, uh, makakaranas pa rin, ano, dahil tao tayo, makakaranas pa rin ng yung mga may gender identity issue, kahit tigay followers nila ni Christ, makakaranas pa rin sila ng uh, hahanapanapin nila yon gano'n, kasi na-experience nila yun, hahanapanapin um, nila yon hahanap Pero sabi nga diba dito sa Bible na fruits of the Holy Spirit, self-control. Kaya kung follower ka ni Christ, nasa yung Holy Spirit, meron kang self-control. Ang isa pa may kukwento ko. <laughs> na, nagpunta naman ako sa palengke, bilihan ng mga fruits. Tapos na, uh, ako ng fruits na lansones, favorite ko yung Tapos, Habang mabibili ako, ng mga lumapit babae. Kasi mabibili ng pabango. Sa ko, ako, Hindi, hindi ako bibili ng pabango. Kasi nandun ako, para ng fruits. Tapos sabi ng tindera, hindi bibili siya. Sabi, tapos sabi ng babae nagbebenta, siguro marami kang pabango sa bahay. <laughs> Ang hirap ka usap ng mga tao. No? Nahihirapan ako. Eh, eh parang ano anong gusto mong mangyari? Parang ganoon. Kaya buti lumayo na lang ako kasi um, minsan mahirap ka usap ng tao. minsan baka dalasan <laughs> um, iiwas na lang tayo no self control kasi iwasan natin yung mga bagay na um, masasaktan tayo or kakagalit natin iiwas na lang tayo kasi yung uh, parang trigger niya ako magalit gusto ko magsalita pero dahil nga uh, follower tayo ni Christ hindi tayo dapat magsalita ng kung ano kaya lumayo na lang ako Nag-iisip naman daw mga mga tao na ako. <laughs> Ang gulo ng mga tao kaya madalang na ako makipag-usap sa mga tao pero kaya yung dadalang ko sa mga tao, may mga tao may mga toyo, yung mga tao na nakakausap ko <laughs> at ganon ha? kaya dito lang ako sa youtube magsasalita <laughs> wala akong kausap <laughs> wala akong kausap <laughs> Nahirap ko sa pantao, naguguluhan ako. Ah, uh, kakausapin natin si Almighty Father at si Jesus Christ. Kasi ang ibang tao hindi nila tayo maiintindihan, pero si Almighty Father, maiintindihan nila tayo. Okay. Um, dito tayo sa ano, sa first second Corinthians chapter 1. Yung 1 uh, first Corinthians, um, yung uh, last chapter First Corinthians chapter 16. 'Di ba binanggit doon na sin sinabi ni Paul na yung letter ko sa mga Galatians, 'di ba? Ngayon yung Galatians, Book of Galatians, ano pa, lagpas pa ng First Corinthians, Second Corinthians. So inuna niya, nauna niyang isulat ang Galatians um before nang, nang isulat ang First Corinthians. 'Di naulan niyang na ang isulat ni Paul ang Galatians um kaysa sa 1 Corinthians pero kung i-check mo yung Bible mas naunang book ang 1 Corinthians kaysa sa Galatians okay kagaya um ituturo ko lang no um, ba Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, sa Galatians. Pero naunang isulat ni Paul ang Galatians. Pero bakit sa Bible naunang i- um, naunang Bible, unang book ang 1 Corinthians compared sa Galatians na after pa ng 2 Corinthians. Kasi si Almighty Father, siya ang nagdidiktan uh, nagdidikta nito kung anong ilalagay, kung ano ang pagkakasunod-sunod ng Bible. siya ang, uh, kahit uh, sabihin ng iba na hindi tao ang gumawa niyan, tao ang naglagay ng, uh, kung paano ang pagkakasunod-sunod, si Almighty Father pa rin ang uh, gumagawa ng paraan. Kamay niya ang gumagawa. Akala lang ng tao, ito ilalagay ko dito, dito, dito. Pero hindi. Si Almighty Father ang nagkocontrol ng isip ng tao. na Ito ang ilagay mo dyan. Kaya yun ang nangyayari. Ha? Naiintindihan niyo ba ako? Kaya dapat um nasa kamay lahat ni Almighty Father. Lahat-lahat nasa kamay niya ang buhay natin. Nasa kamay niya lahat ang mundo. Kaya sa kanya tayo magtitiwala. Ah, umpisa na natin ano. Meron sana akong magandang example dito kasi hindi ko na lang babanggitin. Pero magandang example yun na si um, Almighty Father, yung hand niya ang nagdedirect sa mga tao. Akala ng tao siya ang nag-decide pero hindi. Si Almighty Father yun kasi kung check mo yung um, history or yung um, istorya, uh, yung kamay ni Almighty Father ang gumagawa. Hindi ang tao. Although yung tao ang um, naglagay, no? Pero si Almighty Father pa rin ang, ang gumagawa. Naintindihan niyo Si Almighty Father pa rin yung gusto pa rin niya ang masusunod. Kaya sa kanya tayo magtitiwala. Sa kanya tayo lalapit. Kung anong mga kailangan natin sa buhay. Second Corinthians Chapter 1 Paul An apostle of Christ Jesus by the will of God and Timothy, our brother. O, dito pa lang sa um, 2 Corinthians chapter 1, verse 1. Si Paul, sulat ni Paul to, an apostle of Christ Jesus an apostle because that is what God wanted. Yun ang gusto ni God na maging apostle si Paul. Kahit na marami siyang nasaktan ng mga tao nung hindi pa siya follower ni Christ, will ni God yun na maging apostle siya. Hindi to will ng tao, hindi will ni Paul na maging apostle, kundi pinili siya ni Almighty Father para maging apostle ni Jesus Christ. Tuloy natin na to the church of God in Corinth, together with all his people throughout Achaia. To the church of God in Corinth. Yung church of God, alam nyo na, no? tayo ang church of God. Pag nagsasama-sama tayo, nagtitipon-tipon tayo, nagtitiwala tayo, nagtatasal tayo kay Almighty Father. Um, isa tayo yung church. Kasi nga, yung church, na physical church, yung building, or yung temple, sinira na nga yun, di ba? Nung um, na ipako si Jesus Christ at nang namatay siya sa cross. Sinira na yung temple. Kasi ang temple, ang church, sana naman nagnananahan si Almighty Father sa puso natin. Hindi siya sa building titila. Kaya lang yung mga nag, sa Old Testament, gumawa siya ng, ano, ng, no, ng, ng temple, di ba? Merong Ark of the Covenant, Um, kasi ang tao nun limited ang utak limited lang ang utak kaya kailangan ng visual nung pagdating ni Jesus Christ hindi na visual by faith na nung pagdating ni Jesus Christ kasi, kailangan lang ng guidance sa mga tao dun sa Old Testament, dun, sa kay Moses, kailangan ng visual lang mga tao dahil hindi nila maintindihan. Ngayon, dumating na si Jesus Christ, naiintindihan na natin, pinababalan niya ang Holy Spirit sa atin. Kaya naiintindihan na natin. Kaya noon, nakala natin, um... Yung tungkol sa kalinisan, malinis dapat yung ganyan, malinis dapat yung kakainin mo um, visual yon. Ngayon, pagdating nung ni Jesus Christ, um, hindi na visual, kundi by faith na. Hindi mo na makikita na malinis, pero alam ni Almighty Father na malinis siya, nakakakita kung malinis o hindi ang puso natin. Naintindihan niyo ba yon? Kasi nga hindi nga maintindihan ng tao pag Uh, binabanggit ng tungkol sa malalim na mga words, malalim na um, prophecy, hindi maintindihan ng mga tao. Okay? Tsaka gusto ka lang i-share, no? Si Jesus Christ, hindi siya masalita na tao. Hindi siya maraming sinasabi. Maganda magsalita si Jesus Christ. Hindi siya judge ng mga tao. Um, nakita ba natin sa Bible na nang-judge si Jesus Christ ng mga tao. Walang wala si nang-judge sa na tao, 'di ba si Mary Magdalene hindi na-judge. Sa tapat tayo, hindi rin tayo mag-judge ng ibang tao. Pero kung may kasalanan man 'yung mga fellow believers natin, pagsasabihan natin para maitama. At kaya rin na gumagamit si Jesus Christ ng parabol nung nandito siya sa lupa. Kasi nga, kung idediretso niyang salita, yung mga dapat niyang sabihin, masasaktan ng mga tao. Kaya dinadaan sa parabol. Um, nagsasalita siya ng mga parang mga puzzle ganun na yung makakalam lang ng, ng solution ng puzzle na yon or ng sinasabi niya is yung magsisik talaga ng salita niya. Yung isisik talaga siya, yung mamahalin talaga siya, makaka, yun ang mga makakaintindi. Ngayon, kung hindi mamahalin si Jesus Christ, hindi mamahalin si Almighty Father, hindi nila maiintindihan kung ano man ang sadasabi ni Jesus Christ. Kaya kung gusto natin maintindihan siya sabi ni Jesus Christ, tsaka ni Almighty Father, mahalin na natin sila. Mahalin natin sila ng todo. Dahil kung sino lang ang nagmamahal sa kanila, yun lang makakaintindi ng puso ni Almighty Father, ng puso ni Jesus Christ. Kaya nga, binabalik natin, seek first the kingdom of God. Hahanapin natin. Gaya ng binanggit ko dati, di ba? para maintindihan natin si Jesus Christ at si Almighty Father. Balikan natin to ha. Grace and peace to you from God, our Father, and the Lord Jesus Christ. Praise be to God the Fa and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of compassion, and the God of all comfort. Purihin natin si Almighty Father, ang Tatay ni Jesus Christ, ang Tatay ng um, compassion, at ang Diyos ng comfort. Ganun ang Tatay natin, si Almighty Father. Sinasabi dito na Tatay ni Jesus Christ, si Almighty Father. Kasi uh, may mga tao na nagsasabi na si Jesus Christ um, prophet. Oo, prophet siya. At Diyos siya. At Savior natin siya. At anak siya ni Almighty Father. At God din si Jesus Christ. Tuloy natin to. Who comforts us in all our trouble so that we can comfort those in any trouble with the comfort we ourselves receive from God. Si Almighty Father ay nagko-comfort sa atin sa lahat ng mga problema natin sa trials and tribulations na nararanasan natin. Siya nagko-comfort sa atin. Para sa ganun, makomfort din natin yung iba na dumadanas ng mga paghihirap. Um, ni Almighty Father na makaranas tayo ng paghihirap. Alam niyo ba 'yon? Inaalaw niya 'yon para maging perfect tayo at para makatulong din tayo sa mga tao na nakakaranas ng trials and sufferings. Um, pag may uh, tao na Nakakaranas ng um, trials and tribulations. Akala natin, o pinaparusahan niya ni God. no? Yun ang sinasabi ninyo, di ba? Sinasabi ng mga tao. Ay, kaya naghihirap yan, pinaparusahan niya ni God. Kaya ganyan ang nangyari sa kanya, pinaparusahan niya ni God. Kaya ganyan ang uh, buhay niya, kasi pinaparusahan niya ni God. Hindi sa lahat ng pagkakataon. kahit may mga matitinong tao, nagmamahal kayo Almighty Father, nakakaranas din ng paghihirap. Gaya ni Job, di ba? Nakakaranas ng paghihirap. Bakit nakakaranas ng paghihirap yung mga taong sumusunod kayo Almighty Father? Nakakaranas ng paghihirap ang mga taong sumusunod kayo Almighty Father. Para, unang-una, Um, Uh, maging perfect sila, parang um, hinuhon or um, pinupurify. Okay? And at the same time, yung mga tao na mamimit ng taong na nagkakaroon ng trials and sufferings, tinatest din sila ni Almighty Father. Kahit mayaman sila, tinatest din sila ni Almighty Father. Kasi tinitingnan ni Almighty Father kung ano ang gagawin mo sa taong naghihirap tutulungan mo ba o hindi so pare-pareho tayong nagte-test no may te nasa testing center nga gaya ng sabi ko dati yung taong naghihirap um dumadana siya ng trials and tribulations because test of faith yun ngayon yung taong hindi naghihirap at uh, maganda ang buhay um parelax relax lang, tumata, um, nakakaranas din ang trials yon At yung trials sa kanya, at yung test sa kanya, is kung paano niya, kung paano ang reaction niya dun sa taong naghihirap. Tutulungan ba niya o hindi? Aalipustahin ba niya o hindi? So, hindi porke yung tao na yon ay eh, hindi naghihirap, hindi na siya dumadanas ng tests. May test yun. Kaya test din ni Almighty Father yun. Ano ang mga sasabihin niya? Ano ang gagawin niya? Tutulong ba siya sa kapatid niya o hindi? Ano ang reaksyon niya? Tatawa na lang ba siya? Ay, pinaparusahan niya ni Almighty Father. Buti ako, hindi ako pinaparusahan. Test yun ni Almighty Father sa kanya. Kaya tayo uh, mga followers ni Christ, mag-comfort tayo sa isa't isa. Okay? Kung sino yung um, nakakaalwan, i-comfort natin yung mga taong dumadanas ng paghihirap. Kasi nga, tayo ang body ni Christ. Hindi magpa-function ang body ni Christ kung bawat isa sa atin mag-aaway-aaway. Dahil lahat tayo may kanya-kanyang role sa body of Christ. Dahil tayo ang um, ang church of God. Dahil yung sa puso natin siya nakatira. Tutoy natin, ano? who comforts us in all our trouble, so that we can comfort those in any trouble with the comfort we ourselves receive from God. For just as we share abundantly in the sufferings of Christ, so also our comfort abounds through Christ. At kung ito, sabi dito niya Paul, um, kung madaming suffering si Christ, mas madami ang comfort na binibigay ni Christ sa atin kung gaano kadami ang trials, ganding kad mas marami pa rin yung comfort na ibibigay sa atin ni eh, Jesus Christ. If we are distressed, it is for your comfort and salvation. If we are comforted, it is for your comfort, which produces in you patient endurance of the same sufferings we suffer. Um, natin ha. Uh, dito sa ibang version naman. so verse 6. If we have troubles, it is for your comfort and salvation. If we have comfort, then you also have comfort. This helps you to accept patiently the same sufferings that we have. So pag nako-comfort natin ang ang ibang tao, nako-comfort din yung mga tao nako-comfort na hindi niyo. Kung nako-comfort natin yung mga tao naghihirap, yung nagko-comfort sa tao na yun, nakakomfort din. Kasi nga, magkakadugtong tayo and connected tayo sa isa't isa dahil body tayo ni Christ. At dahil din sa sufferings na yon na nararanasan natin, matetest yung patience natin, ah, dun lalabas yung mga gifts of the Holy Spirit, mga fruits of the Holy Spirit. Okay? Ano nga ba yung fruits of the Holy Spirit? Love, joy, peace, forbearance, um, self-control, ano pa ba? Nalimutan ko na. Ano nga? Ano ba yun? love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Nakalimutan ko yung kindness, goodness, faithfulness, and gentleness. Minsan hindi ako gentle ah. <laughs> kulang pa ako ng gentleness. Parang kulang din yata ako ng love. Kayo ba? Kompleto na ba kayo ng fruits of the Holy Spirit? <laughs> kulang ako ng love, kulang ako ng joy. Peace, kulang ako. Yung self-control, medyo, medyo to. Meron konti. <laughs> Kailangan, pag nasa atin ang Holy Spirit, nasa atin to. Di hindi, hindi naman na... iniintay tayo ni Almighty Father na maging perfect. Kaya wag tayo mag-alala. Darating tayo dito na lahat nasa atin. Love, joy, peace. forbearance kindness goodness faithfulness gentleness and self-control And verse 7 our hope for you is strong we know that you share in our suffering so we know that you also share in the comfort we receive sa, um, NIV version and our hope for you is firm because we know that just as you share in our suffering, so also you share in our comfort. So, gaya nga kanina sabi ko, sama-sama tayo kung merong sufferings. Um, Siyempre nagsasuffer din yung um, ibang mga tao. Pero kung may comfort, nagkino-comfort natin ang isa para ma-alleviate yung sufferings na nararamdaman natin. Dahil we are one in Christ. Tuloy na no? Verse 8. We do not want you to be uninformed, brothers and sisters, about the troubles we experienced in the province of Asia. Yung Asia, hindi pa dito yung may mga... Hindi, um, di ba ang Asia, uh, malaking continent? Hindi pa dito naisasali yung ano, yung Philippines, China, Korea, dito sa Asia. Kundi ang Asia kasi, ng time nito. Saan ba yun? Ito ang Asia nung time ng ni Paul. Mababasa ba din yun? Kasi naka-mirror eh. Hindi niya tanong niya mababasa. Yan. Yan ang Asia. So, wala dyan yung ano, wala dyan yung Philippines, wala dito. <laughs> wala yung Thailand. Mayan mar wala. Kundi ang, ito yung time na na-Asia. Okay? Sabi ni Paul, we do not want you to be uninformed. Gusto ring sabihin ni Paul dito na gusto kong i-inform kayo brothers and sisters na nakaka-experience na ng trouble or sufferings dito sa Asia. We were under great pressure far beyond our ability to endure so that we despaired of life itself. Sobrang naghihirap uh, ang pagkakasabi dito ni Paul kasi ang sabi niya um dito, we had great burdens there that were greater than our own strength. We even gave up hope for life. Nawala na sila ng pag-asa. So, sobrang suffering na diadanas nila. Um, nakukulong sila, hindi sila makakakain ng maayos. You know, great suffering nila. Tuloy natin na, truly in our hearts, we believe that we would die. But this happened so that we would not trust in ourselves. It happened so that we would trust in God who raises people from death. Kaya sinasabi din ni Paul, kaya sila nakaranas ng sufferings para malaman ang power ni Almighty Father. Na hindi sila magtitiwala, hindi tayo magtitiwala sa strength natin, kung ano man ang meron tayo, hindi tayo magtitiwala. Kundi ang pagtitiwalaan natin, si Almighty Father. Kasi nawala na, si, nawala na ng pag-asa si Paul dito. Pero sabi niya, nangyari ito para magtiwala kami kay Almighty Father. It happened so that we would trust in God who raises people from death minsan nawawalan din tayo ng pag-asa sa buhay, di ba? Pero nangyayari 'yon yung um, trials and sufferings natin, tribulations para lalo tayong kumapit kay Almighty Father, lalo tayong magtiwala sa kanya. Am, um, hindi naman na uh, lahat ng tao nagkakaroon ng trials and sufferings, no? Lahat naman eh, hindi lang naman isang tao. Ay, hindi lang kayo, hindi lang ako, lahat tayo. Pero, yung mga yun, um, nangyayari yung mga yun, para makita, maipakita ni Almighty Father, yung kapangyarihan niya, na hindi tayo dapat magtiwala sa kung anong lakas meron tayo, kung anong talinong meron tayo, kung anong mga bagay na meron tayo. Magtitiwala tayo kay Almighty Father. Yun ang gusto ni Almighty Father, pagtiwalaan natin siya. Dahil siya ang gumawa ng buong mundo. Yun ang gusto niya, pagtiwalaan natin siya. Anak, magtiwala ka sa akin, anak. Ganon. Di ba pag may mga anak kayo, anak, magtiwala ka sa akin, kaya natin yan. Di ba ganon kayo? Ha? Sa mga anak ninyo. Mas lalo na si Almighty Father. Kasa kasama natin si Almighty Father in every step of the way. Siya ang nag-guide sa atin. Hindi niya tayo iiwan. Faithful siya sa atin. Promise niya yon Na faithful siya sa atin. Hindi niya tayo iiwan. So never niya tayo yung iiwan. Kahit na dumadanas tayo ng sufferings and trials, hindi niya tayo iiwan. Dumadanas lang tayo ng sufferings and trials para ma tayo, maging perfect tayo. Para pagdating ng panahon, maging kasama na natin sila, magiging katulad natin sila. Magiging kagaya natin si Jesus Christ. Tama ba? Magiging um, perfect na tayo, kagaya ni Jesus Christ, kagaya ni Almighty Father. Kaya dumadaan tayo sa trials and sufferings. Dahil kailangan natin matutong magtiwala kay Almighty Father. Nang by faith. Nang walang nakikita. Ganun ang faith. Walang hindi mo nakikita pero magtitiwala ka. Um, doon sa Old Testament ganyan yung sabi ko dati, visual yon um, Yung Ark of the Covenant, visual yon para may pakita. So, since dumating na nga si Jesus Christ, yung Savior natin, na-reveal na lahat ng secret. At yung secret na yon is si Jesus Christ ang magliligtas sa atin at dadali niya tayo sa kanyang kaharian sa langit. At hindi na tayo dapat matakot. Tuloy natin na. Truly in our hearts. Hindi tayo sa NIV kaya. It is NIV. Indeed we felt we had received the sentence of death, but this happened that we might not rely on ourselves but on God who raises the dead. He has delivered us from such a deadly peril, and he will deliver us again. On him we have set our hope that he will continue to deliver us as you help us by your prayers. Then many will give thanks on our behalf for the gracious favor granted us in answer. To the prayers of many. Sa so, patuloy tayo yung magdadasal, ipagdadasal natin yung mga fellow brethren natin, ipagdadasal natin yung sarili natin, ipagdadasal natin yung mga tao na titiwala kay God, na palakasin sila, palakasin ang loob nila. Kasi, kailangan nga tayong magtulungan. Kasi nga pagdating sa heaven, we're like brothers and sisters, nagtutulungan. Kaya dito pa lang sa earth, magtulungan na tayo. Dahil kung dito pa lang sa earth hindi tayo nagtutulungan, paano mo ang, ang gagawin mong sa langit tutulong ka ba o hindi? Hindi ka makakapunta sa langit kasi hindi ka tumutulong. Kasi nga nasa ano tayo, um isa tayong body of Christ as followers of Christ. Kaya dapat tulong-tulong. Hindi mag-aaway. Hindi magkakaroon ng division, ng faction. Ang mga followers ni Christ. So kaya, hindi dapat tayo din denomination. Ang tagtitiwala natin ng Bible. Kung wala sa Bible, dapat pa rin yung paniwalaan. Kung wala sa Bible, Kung wala sa Bible, sino lang ang gumawa nun? Yung leader lang ninyo ang gumawa nun. Kung wala sa Bible. At saka nga pala, no? Yung, um, dito sa New Testament, nagbabanggit ng mga words from the Old Testament. Kaya magkadugtong ang Old Testament at ang New Testament, gaya ng sabi ko dati. Ngayon sa Bible, merong mga sinasabi na ba't may mga book na hindi kasama sa Old Testament? di ba? May mga book. Aware ba kayo doon? May mga book na hindi kasali sa Old Testament. Mm, gaya ng Tobit. No? May book na Tobit. No? Tsaka ano yung mga Deuterocanonico na mga books? Kaya hindi yun ay sali sa Bible. Hindi siya nabanggit ni Jesus Christ. Hindi, wala siyang, um, hindi siya nagko-complement sa ginagawa ni Jesus Christ. So yung mga ngayon lang na current, nakasali sa Old Testament, na hindi kasali yung Jutora ko, no? Hindi kasali yon Kasi nga, walang binanggit si Jesus Christ na um, verse or yung mga apostle, walang binanggit na verse na galing sa Deuterocanonico. Ano man, ano man dito, Deuterocan, Deuterocanonico? Deuterocanonico. Hmm. Deuterocanonical books. Walang binabanggit ang uh, si Jesus Christ about sa Deuterocanonical Books. Wala siyang binanggit na mga verse, um, at saka dito sa, sa Deuterocanonical uh, Books, wala rin binabanggit about kay Jesus Christ. Kaya, hindi siya nagko-compliment. At saka, hindi natin alam kung sino ang sumulat nito ng Deuterocanonical Books. Hindi niya nalalaw yung Almighty Father na isali mga to. Kaya yung mga current na nasa Bible lang, na Old Testament, uh, babasahin ko ha, yung mga books sa Old Testament. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1 and 2 Samuel, Kings, 1 and 2 Kings, no? Tapos, um, 1st and 2nd chronicles, ezra, nehemiah, esther, job, psalms, proverbs, ecclesiastes, songs of songs, or songs of solomon, isaiah, jeremiah, lamentations, ezekiel, daniel, hosea, joel, amos, abadiah, jonah, micah, nahum, habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi. Yun. Pero yung iba na hindi ko binanggit, hindi yung kasali sa Old Testament. Deuterocanonical books. Kasi walang uh, binabanggit doon about kay Jesus Christ. At si Jesus Christ, hindi siya nagbanggit ng mga verse from those books. And even the apostles, hindi siya nagbabanggit ng Or nagme-mention man lang about doon sa book ng Deuterocanonical Books. Naintindihan niya ba yun? Kaya hindi yun kasali. Balikan natin, ano? at ito, um, sa verse 11, As you help us by your prayers, then many will give thanks on our behalf for the gracious favor granted us in answer to the prayers of many. Maganda na marami tayong magdadasal dahil um, si Almighty Father, natutuwa siya dahil nagkakaisa tayo. Yun ang gusto ni Almighty Father, magkaisa tayo. Nasambahin siya na magkaisa tayong tawagin siya. Nang sa ganon, magpapasalamat ang mga tao ito kay Almighty Father dahil sa mga prayers ng mga tao na nagkakasama-sama at nagiging isa kay Christ. Ah, dito tayo sa verse 12. Now, this is our boast. Our conscience testifies that we have conducted ourselves in the, Lord, in the world and especially in our relations with you with integrity and godly sincerity we have done so relying not on worldly wisdom but on god's grace hindi tayo dapat mag-rely sa worldly wisdom kung anong um, yung wisdom, ang importante na mag tayo kay God. Yung wisdom ni God. Okay? Kasi maraming klaseng wisdom. Anong ibig sabihin mo ng wisdom? Yung wisdom, the quality of experience, knowledge, and good judgment, quality of being wise. Understanding, insight, perception. So ang kailangan nating perception, ang kailangan nating good judgment is yung galing kay Almighty Father. Ihingin natin yung guidance niya, hindi yung uh, good judgment lang natin dahil worldly judge worldly wisdom lang yon. Ang importante yung wisdom from God. At maganda yung ito, yung relasyon natin with integrity and godly sincerity may integridad at sincere tayo sa pagtutulong sa kapwa natin. O dito sa ibang ano ha, ibang version sa children's version para mas mati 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 matindi children's version. This is what we are proud of, and I can say with all my heart that it is true. In all the things we have done in the world, we have done everything with an honest and pure heart from God. Yung sinasabi ni Paul, honest siya, sincere siya, with integrity sa pakikipa tungo sa mga tao. At yung mga yun ay galing kay Almighty Father, pure heart from God. Pati yung wisdom galing kay God. Lahat dapat lagi nating i-acknowledge si God. Okay? Kahit ano man ang desisyon natin sa buhay... God, tulungan mo ako gano'n. God, God, samba ako gano'n. Lahat i-acknowledge natin kasi siya ang mas nakakalam ng lahat. For we do not write you anything you cannot read or understand and I hope that as you have understood us in part, you will come to understand fully that you can boast of us just as we will boast of you in the day of the Lord Jesus Christ. Sabi ni Paulito, dito, pwede mo kami ipagmalaki. Gaya ng ikaw, ipagmamalaki ka rin namin kay Jesus Christ. So lahat tayo, tulong-tulong tayong follower ni Christ. Hindi tayo magsisiraan. Yung um, denomination ba niya nagsisiraan? Hindi dapat nagsisiraan, no? Alam ba, ay ganyan denomination, ganyan-ganyan yan. Ay yung ganyan denomination. Excuse me. Hindi dapat magsisiraan. Kasi pag nagsira, nag nagsiniraan mo yung tao, um, anong, uh, ano nun? Anong ibig sabihin nun? Ba't mo sinisiraan yung tao? Ba't mo sinisiraan yung isang organization? Uh, may <laughs> yung isang tao yung isang tao na kilala ko sabi niya Ganun kasi sa amin, pag umatend ako, eh, wala nang ginawa kundi isisiraan nyo isang reliyo, isisiraan nyo isang denomination, wala nang ginawa kundi gano'n lang. Ganun daw, puro turo sa kanila. <laughs> hindi gano'n. Ang, ang ituturo natin is yung pagmamahal sa kapa, pag iintindi, at hindi natin i-judge kung tagalabas dahil nga um, hindi sila follower ni Christ. Pero kung tagalob, dapat natin turuan. Okay? Kung anong tama. Because I was confident of this, I wanted to visit you first so that you might benefit twice. Sabi ni Paul, I'm confident siya kaya gusto niyang bumisita ng dalawang beses. I wanted to visit you on my way to Macedonia and to come back to you from Macedonia. So pagpupunta pag raw siya ng Macedonia, sabi ni Paul, gusto niyang dumaan sa kanila. Sa mga taga-Korea. At pag gagaling sa Macedonia, babdadaan daw uli siya. Gusto niya. And then to have you send me on my way to Judea. Was I fickle when I intended to do this, or do I make my plans in a worldly manner so that in the same breath I say both yes and yes and no, no? But as surely as God is faithful, our message to you is not yes and no. For the Son of God, Jesus Christ, who was preached among you by us, by me and Silas and Timothy, was not yes and no, but in him, it has always been yes. Yung promise ni Almighty Father, um, it's always yes. Ito, promise ni Almighty Father, ha, hindi yung mga, um, hindi yung mga pinipiprayin nyo, kundi ano yung, yung promise ni Almighty Father puro yes yon in Christ. Okay? Ituloy natin. Pero yung, di ba, may mga nag nagre-request kay Almighty Father. Minsan, di, di, um, binibigay ni Almighty Father yon Or minsan, um, mag-aantay ka. Okay? Or minsan, yes. Pero ang binabanggit ito na yes is yung promise ni Almighty Father. It's always yes in Christ. For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. And so, through Him, the Amen is spoken by us to the glory of God. Amen means so be it. So, it is the same as yes. Yes and so be it. Ganun. Kung ano man ang promise ni Almighty Father, yun ang mangyari. Yun ang ibig sabihin. Si God, faithful siya sa atin. At yung mga pinipreach daw ni Silas, ni Timothy, tsaka ni Paul. It's always yes, for no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. Ah, dito sa ibang version na para maintindihan natin. Do you think that I made these plans without really thinking? Or maybe you think I make plans as the world does, so that I say yes, yes, and at the same time, no, no sinasabi dito ni Paul na yung mga plans niya, hindi, hindi lang siya ang may gusto, okay? Yung plans niya, inaangkop niya dun sa plano ni Almighty Father sa kanya. Verse 17 yun. ah verse 21 na tayo. Now it is God who makes both us and you stand firm in Christ. He anointed us. So si Almighty Father, kaya tayo nagigig stand firm, kaya tayo um, strong ang faith, it's because of God. Kaya strong ang faith natin kay Christ. Kasi He anointed us. God anointed us tayong mga followers ni Christ. O, dito sa isang um, isang version, ha? And God is the one who makes us you strong and us strong in Christ. Si God ang nagpapalakas sa atin. Nagpapatibay ng faith natin kay Jesus Christ. God made us His chosen people. He put His mark on us to show that we are His. And He put His Spirit in our hearts to be a guarantee for all He has promised. Tayo mga follower ni Christ, meron tayong mark. Alam niyo ba yun? May mark ka tayo. Kasi, um, He anointed us. Binigay niya sa atin ng Holy Spirit. Kaya, tayo mga follower ni Christ, may mark ka tayo na we are, we belong to Almighty Father. Alam niyo yung mga marka, di ba? Hindi natin nakikita yung marka, no? Baka hindi niyo naiintindihan. Kasi yung um, um, example lang, no? Yung mga tato, marka yun, di ba? Bakit kayo nagpapatato? It's a proof of ownership. Ay, hindi. Sabi niyo, Ay, hindi, hindi naman ito proof of ownership eh. Ano lang ito? Ang design lang to ng katawan. Okay, design ng katawan. Bakit mo gusto magkaroon ng design ng katawan? Kasi you belong to a certain family, di ba? Kaya ka may design ng katawan para may tanda ka. No? Ito, ganito ang family ko. Ganito ang ano ko, brotherhood namin. Kaya ka may tanda. Di ba? Hindi, design lang to ng ano design ng ano, di ba pag pumipili ka ng design, anong design ang pinipili mong design? Kaya sa Old Testament, um, hindi tama ang magpatato. Kasi nga, ayon ni Almighty Father nun. Kasi, our body is His. Hiram lang natin tong katawan na to. Kaya hindi gusto ni Almighty Father na may tanda tayo sa katawan. Doon sa Old Testament. Ngayon, since dito sa New Testament na nagkakanya-kanya na yung mga tao, um, yung mga tribe, meron na silang mga kanya-kanyang um, design sa katawan. So, nilalagyan niya. Um, inaalaw na lang ni Almighty Father yon Pero sa Old Testament, hindi niya inaalaw yon Pero ngayon, since dumating na si Christ, inaalaw na niya yon As long as your heart is in Christ at design mo na lang sa katawan nyo. Kaya ka na nagpapadesign ng katawan, di ba? Dahil insecure ka. Ha? Kaya ka nagpapatato na insecure ka. Hindi, hindi ako insecure. Member lang ako ng family. O kaya ka nga nagpapatato kasi member ka ng family. Gusto mong ma-identify sa family na yon para sama-sama kayo kasi insecure ka nga. Hindi mo kaya mag-isa. Hindi, ano sa tribo to, sa tribo. Oh, para gumanda ka. Kasi nga ka insecure ka, kaya ka nagpapatato. Hindi, ano usapan lang namin to eh. So bakit ka nakikisali sa usapan? <laughs> insecure ka kasi. amin um, hindi mo kayang tumayong mag-isa, kaya ka nagpatato. Laging ganun <laughs> ending. Okay? Kaya ka may tato. O kaya, ay nagpatato ka ng kilay? Insecure. Okay? Papangit ako, kailangan ko magpatato. O insecurity pa rin yan. Ngayon, pag na kay Christ na tayo, ang maganda nating tato is yung kay Christ. Hindi yung um, visible na nakalagay dito, no? Kasi kahit may visible ka dito, kung hindi mo naman nilalagay sa puso mo yung tattoo na yun, wala yun. Kaya tayo, meron tayong marka ni Almighty Father na siya lang nak nakakakita Si Jesus Christ nakikita rin niya. Yung marka natin. Yung marka natin nasa mukha. Hindi natin nakikita. Pero si Almighty Father nakikita niya. Dahil pag nasa sa atin ng Holy Spirit, nakikita niya yung tanda yun na atin ng Holy Spirit. Oh, ayun, anak ko yun. Nandun yung Holy Spirit. It. mark and he put his spirit in our hearts to be a guarantee for all he has promised guarantee, yung spirit yung promise ni almighty father may guarantee yon nakalagay kasi sa, sa puso natin ang holy spirit oh, may guarantee ako na nasa yung holy spirit, nasa sayo ako akin ka. Ganun yun. Kay Almighty Father. Ituloy natin na, I call God as my witness and I stake my life on it. That it was in order to spare you that I did not return to Corinth. Not that we lord it over your faith, but we work with you for your joy, because it is by faith you stand firm. Ito yung verse 23. Sabi ni Paul, si God ang witness niya. Binibigay niya ang buhay niya. Itinataya niya ang buhay niya. Ibinigay niya ang buhay niya. Para sa mga tao, kay Jesus Christ ibinigay niya para maglingkod sa mga tao. Dito sa ibang version, ano? I tell you this and I ask God to be my witness that this is true. The reason I did not come back to Corinth was that I did not want to punish or hurt you. I do not mean that we are trying to control your faith. You are strong in faith, but we are workers with you for your own happiness. So binabanggit dito yung faith. Maging matapang tayo at matibay ang pananampalataya pala natin. Oh almighty Father. Na kaya tayo kasi tayo um nagiging courageous is because of faith. Dahil din sa faith, kaya tayo naniniwala kay Almighty Father. Importante ang faith sa buhay natin kasi yung faith unseen yon pero yung mga bagay na hindi nakikita yon ang forever yung mga bagay na visual na nakikita mo um nagreflect yon nawawala yon nasisira na bubulo ayo so isa <laughs> din ah uh, maraming salamat sa pakikinig no um, uh, nagpapasalamat daw kay Almighty Father kasi um, tinutulung, tinutulungan, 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 ako. tinutulungan niya ako sa pagsishare ito um, Bible. Hindi ako nag-preach. share lang ako sa inyo. Kung natutunan ko, tinuturoan ako ni Almighty Father kasi hindi ko ka naman alam to. Ah, um, nagpapasalamat ako sa kanya kasi hindi niya ako iniiwan. Kung yung mga tao, no, iniiwang kayo. Si Almighty Father hindi tayo iwan, kahit kailan. At yung promise niya, hindi mawawala yun. Kung promise ni Almighty Father, yun yun, hindi na yun masisira. Kaya pang hawakan natin, yung promise ni Almighty Father sa atin. Uh, mahalin natin ang kapwa-tao natin, kahit ang hirap mahalin, di ba? <laughs> Kami na naman ako may... Si Almighty Father, hirapan din siyang mahalin. Pero dahil sa anak niya tayo, iniintindi niya tayo. Kaya nga, di ba si Almighty Father, na nahimik na lang siya? Kasi nga, makukulit tayo. Pero, hindi niya mapigil ang sarili niya gusto pa rin niya tayong kausapin kaya um, pinadala niya si Jesus Christ. Hindi niya kasi kayang pigilan ng pagmamahal niya eh. Dahil yung pagmamahal ni Almighty Father abounds, malawak, malalim, ma, uh, mataas. Hindi ba ma explain ang pagmamahal ni Almighty Father sa atin? Hindi naman tayo, um, ano bang itsura natin, karapat-dapat ba tayong mahalin? Hindi naman tayo karapat-dapat mahalin, pero dahil, Si Almighty Father, tatay natin siya. Kahit ano pa tayo, tatay natin siya. Tinatawag niya tayo. Gusto niya tayong makasama. Um, thank you. Mahal na mahal tayo ni Almighty Father.